few moments later. Pagawa tayo ng sapin ni Lucas and Tobias. Papaduktongin natin to. Yun, kaduktong niya. Yan. Diba? Pagdudugtongin ni Kuya para Yan. Galing. Gawa tayo ng sapin. Higaan ni Lucas and Tobias. DIY yan. Tara. Bili ka lang ng basahan, tapos pagdugtongin mo na lang. Tapos patahin mo kay Kuya. Lucas! Lucas! Higaan mo, Lucas! Lucas! Meron si Tobais, syempre. Lucas, Higaan. Hindi yan ihian, higaan yan. Sit! A few moments later. Lucas! Ito higaan mo. Oh, ganda Dali, higa ka na. Lucas! No! Lucas, ito higaan mo. Dali, dito ka higa. Lucas, higa. Diyan ka higa. Yan, higa ka dyan. Higa ka dito. Yan, higa ka dyan. Dito. Diyan, huwag mo ikot-ikutan. Higaan mo yan. Higa ka dyan. Higa, yan. Sit. Hop, sit na dyan. Sit. Si Lucas, sumiga na po siya sa higaan niya. O yan, higaan mo Diyan ka higa. Lucas, smile! No, smile nga siya. Ay, umalis.